Hindi pa, wait lang. Testing for number 2 unit. Ito, testing sa pang 3 unit, ceiling type. Testing of 4th unit. Testing of last unit. Sana all. All brands are LG. Hanapin natin yung mga outdoor. Hindi sila makapag-ano ngayon. Nag-check sa akin eh. Tingin ako, may share na akong may share na akong harness sa aking page. Isa, 500 to 700. Ang ganda. Mahal nga. Ganda, ganda pero dapat. Eh, video ko lang. Hindi naman kita. Dandaan ka, huwag ka dyan. Okay lang mo, huwag lang mahulog. Tingnan mo, pag may harang man, parang hindi kasi nisip-sip pababa, hinihila pababa. Ha? Parang hindi ka hinihila pababa, no? Parang walang ka ba? Pero pag wala, plastic pa. On.
Grabe yan, idol. Sobrang laki niyan. Ilang HP ba yan? Parang tanner na ata to. 3 tanner po. 3 tanner. Anong kailangan kong gawin? Oh my God! Wow! Hayaan mo lang. Balawang mo muna dito na sa lababo ha. So, balawang mo muna. Sa labas na yan. Balawang mo lang. May nut ba? May nut yan lahat. Yan lang doon sa loob ang wala. Nakaplay ito? Ha? Ayun natin naman nakadisconnect yung dulo. Yun o. Sakit. Ba't kaya nag-disconnect yun? Masyado ba naka-slant yung kwan ko? Hindi naman. Oh no! Nakabalak sa natin eh. Ginagawa mo!
So yan, thank you Baba Food Corp. Another cleaning na aircon. Thank you, thank you, thank you.